Okay po, isa pong pagpapalang hapon at preparation day sa inyo po mga kaibigan at mga kapatid. Narito po muli tayo para isagawa po ito. Ang wika ay vegan burger mukbang. Ayan. At napakarami po ito. Ang atin po ngayong kakainin ay burger po ito na vegan. Ano po? Yung kamatis. Tapos ay yung high fiber whole wheat na tinapay. Ito mga kapatid. Ito ating kakainin. At yan, mapapansin nyo po yung ating ilalagay sa sa tinapay na ipapalaman po natin. At may kunti po tayong isasama mamaya na dill. Ito yung pong dill, pangdugo din po ito. Magaling po ito, mga kapatid. Sa mga magaling po ito sa ating katawan, ano po. At meron po tayo dito yung pitsay bagyo. Yan pong ating ilalagay mamaya sa tinapay. Presko po ito. Tsaka yung pong yung lettuce. Napakasarap po yung lettuce natin. Yan, talagang tapos meron tayong sibuyas saka kamatis. Malalaki po ito na kiniyas natin. Pipino. Yan, yan lang po. Wala po tayong mayonnaise dito kasi yung mayonnaise mayroon po yung chemical. Ano po? Ano po ito? Raw talaga ito lahat. Wala po mga mantika po ito. Tapos subukan po natin nalagyan mamaya ng talbos ng kamote yung burger. Na kaya nga vegan vegan burger ito. Yan. Yan, vegan. Siya nga po pala, bago po natin kainin, nais ko po sa inyo i-promote yung book na ito na mga vegetarian book na kung saan magtuturo sa atin ng kung kayo mahusay sa pagluluto. Yan, gusto nyo po magluto ng mga abot sa vegetarian na mga pagluluto. Meron tayong Cooking Smart. Ano po, napakaganda ng laman. At meron din po tayo yung 5 series. Ayan o. 5 series na book ng healthy lifestyle. Ayan, simple. Yan ang ating paborito, yung healthy juices. Yung kung paano mag-smoothie. Kombinasyon ng mga napakaraming prutas at gulay. I-smoothie po natin. Okay, i-blender natin. Magaling. At the same time, yung pong ating book na healthy foods. Ayan, napakagaling. Kung gusto niyo po nito, ipiin mo lamang po ako at atin pong itong ipadadala sa iyong tahanan ay via Mr. Speedy. Yan, Speedy ay ating pong suki ang Mr. Speedy o di kaya yung bayalala mo. Ayan. Yan pong ating mga kaibigan na mga naghahatid ng ating mga book na mga nagpapapadala po nito. Yung Cooking Smart, Healthy Juices, saka yung pong ating Healthy Foods na book. Kung gusto nyo po nito at gusto nyo pong subukan ang maging malakas at malusog na pangangatawan ay narito sa mga book na ito. Meron pong turo na 25 years na pinag-aralan ng mga dalubhasa nating mga author. Ayan sa aking likod. At siya nga po pala, nais ko pong pasalamatan ang sponsor nito. Ang nag-sponsor nito ng aking kakainin ngayon ay si Jesus Christ. Yan. Ang ating Panginoong Jesucristo nag-sponsor. Siya na po nag-sponsor. Siya pa po yung gumawa nito. Kaya ating po munang pasasalamatan ang ating mahal na Panginoong Diyos. Mahal po namin Diyos. Basbasan niyo po ang mga prutas na ito, mga gulay na aking kakainin. At ng banal espiritu na magbibigay kalakasan sa mga tagapakinig, tagapanood. Ilan rin po itong isagawa upang sila'y magiging malusog, malakas at hindi sila magkakasakit. Marami pong salamat sa pagdinig ninyo, Panginoon. Ibinabalik ko sa inyo ang kapurihan sa pangalan po ng aming Panginoon Hesus. Amin. O sige po, kakain na po tayo. Ano po? Ayan. Nasubukan nyo na ba maglagay ng burger na yung palaman ay sibuyas, siyempre. Ayan sibuyas ang palaman. Tapos ay yun, napakasarap na pagkain ito. Yan, yung pitsay bagyo, tapos mayroon tayong lettuce. Ito yung pagkain talaga na pinakakain ng Diyos. Meron tayong sibuyas sa taas. Ayan. Wala na po tayong mga mga mayonnaise kasi delikado ang mayonnaise . Ano po?
pabara sa kwan, delikado, baka tayo'y madali, ano po. Yan, nahulog. Grabe na pagkain ito. Dagdagan natin ito. Ito yung sinasabi na burger, vegan burger. Ano po? Yan o. Yan, vegan burger po ito. Yan, napasalamatan na po ito. Siya nga po pala mga kaibigan. Kain na po tayo. Simulan na po natin ito. Tingnan natin ito, kung maubos natin ito. Grabe. Pagka ito ang ating pagkain, sigurado, wala po tayong sakit. Walang diabetes. Yan. Grabe. Grabe oh. Yan. Grabe po kain. Kain po tayo. Yung sa likod ko, ano yan? Serpentina yan. Serpentina, araw-araw po ko kumakain yan. May dill pa po ito, yan ha, yung dill oh. Pandugo po ito, pandugo. Ito yung burger na mayroong talbos ng kamuti. Ang dugo po ito. Yan, pagkala ating dugo malusog, lahat na nakatawa natin damay-damay yan. Grabe oh. Yan. Ito ang pagkain na malusog na pinakakain ng Diyos sa tao. Yan. Ito. Grabe ang sarap. Ang sarap. Grabe. Grabe. Grabe no? Loaded. Loaded sa sangkap na burger. Ito yung vegan burger. Yan. Hindi ham ha. Yung may ham, may karne yun. Vegan burger ito, vegan. Walang mantika. 100% pure. Ayan, yung tinapay nito, whole bread. High fiber. Kamatis. Kung kayo po may mga cancer kayo, itong kainin ninyo araw-araw para mawala ng any kinds of cancer. Dahil mga diabetes niyan, hypertension, itong kainin ninyo, hindi mga karne niyan. Itong kainin ninyo. Kaya mahalaga ang kalusugan. May mga maintenance kayo,
Ito po yung kainin ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. Yan, mga kabayan ko, ito yung kainin ninyo. Hindi o brad, ito yung mga kubit-kubit. Wala. Sobra pa yung vaccine. Wala dito. Sa ating kainin. Hindi kung ano-ano natin pinakain. Nga. Pag ito ating kakainin, naluluwalhati ang Diyos sa atin. Grabe, oh. Talbos ng kamuti, oh. Talbos ng kamuti. Kalibang saliwa. Alkaline. Powerful. Pandugo. Ang buto. Pang busog na ako. Gusto mo busog na? Dami. Dami. No? Talbos ng kamuti. Yan po pala. Pakishare na lang po mga kaibigan at mga kababayan ko, mga kapatid. Isa natin ito sa ating mga kababayan na may mga karamdaman at ating itutulong itong kanilang kakainin para hindi sila magkakasakit. Gumaling sila. Lumakas na. Nakalimutan ko mag-timpla ng vegetarian coffee. Meron akong vegetarian coffee dito eh. Yan. Okay. Yan, ito. Subukan kaya natin yung ano, yung lagyan natin ng orange sa loob. Ayan, oh. Yan, lagyan natin ito. Tapos, yan. May dill, mayroong sibuyas, may kamatis, yung kulay puti, may orange, may talbos ng kamuti, ano? Yan, may talbos ng kamuti, dalawang tangkay, dalawang dahon. Yan. Ito yung grabe na pagkain. Ito yung ating kakainin, hindi yung ating kinakain yung mga hindi kinakakain ng Diyos sa tao. Ayan, kung ano-ano ating kinakain. Hindi natutuwa ang Diyos at tayo'y magkakasakit pagka itong ating kinain. Sigurado ang Diyos natutuwa. At ang mga anghel sa langit natutuwa. Kasi bakit? Ito yung pagkain inuutos ng Diyos na kainin ng tao, nagawa ng Diyos. Ano po? Ito yung akma sa ating katawan. Okay? O, kain ulit tayo. Pangalawa na po ito. Mukhang hindi ko natin maubos siguro. Ito, talbos. Nakatikim na kayo ng hamburger na ang palaman ito. Talbos na kamuti, may orange sa loob. Ayun, sa likod ko, yan. Ng high fiber ang tinapay. Whole bread. Yan. Kamatis, sibuyas. Meron siyang dill. May pipino. Yan, may pipino. May pipino. Yan, oh. May pipino yan. May pipino. Mga kapatid, salamat po sa inyong panonood. Nag-views kayo at inyo po itong isagawa ang mga pagkain ito na napakasarap sa katawan. Nagbibigay sa atin ng lakas, ng sigla, at hindi tayo magkakaroon ng karamdaman, mga kapatid. At mismo yung Diyos ay natutuwa. Napaparangalan natin ang Panginoon sa ating sa kanyang gawa na ating ding pinakain sapagkat siya po mismo nag-utos dito.
So maraming pong salamat. Magpalain kayo lahat. May God bless us all, mga kapatid.